ating pamamahagi ng PPEs at supplies sa iba't ibang ospital at lalawigan na nangangailangan ng mga ito. Kahapon po ay namahagi tayo sa 22 ospital, klinik at mga rehiyon kasama na ang Regions 2, 4A, 7, 10, 11, 12 at Caraga. Nais po naming pasalamatan ang mga kabalikat natin sa paghatid ng mga supplies, ang mga staff po ng DOH, AFP, Lion Air at iba pa nating kabalikat para dito. Makakaasa po tayo na tuloy-tuloy pa rin ang distribution sa mga susunod na araw. Para naman po sa ating mga test kits, as of March 31, 2020, 20 PCR kits at 6 rapid antibody test kits na ang naaprubahan ng FDA. Tumaas po ito mula sa 17 PCR kits na naaprubahan at 5 rapid antibody-based test kits na na-approve nung nakaraang araw. Nais lamang po nating ulitin ang paalala natin sa ating mga kababayan tungkol sa rapid test kits. Hindi po ito maaring gamitin upang ma-diagnose kung kayo ay may COVID-19 o wala. Gold standard pa rin ang RT-PCR dahil kaya nitong mag-detect o makita ang virus mismo sa loob ng ating katawan. Ang rapid test kits po ay pawang antibodies ang nakikita. Ang antibodies po ay ginagawa ng ating mga katawan upang labanan ang virus. Ibig sabihin, maaring hindi ma-detect ng rapid test kits kung ang isang tao ay positibo sa COVID-19, lalong-lalo na kung wala siyang simptomas dahil walang antibodies na ginagawa ang kanyang katawan. Sumunod po tayo sa mga rekomendasyon ng ating healthcare professionals kung kailan ang wastong paggamit ng mga rapid antibody test kits. Gaya ng ibinahagi ko po kahapon, patuloy nating itinataas ang testing capacity ng ating mga laboratorio. Sa ngayon po, ang RITM bilang ating National Reference Laboratory ay kaya nang magproseso ng 1,000 tests kada araw. Samantala, ang ating mga sub-national laboratories ay nakakagawa ng hanggang 160 kada araw naman para maproseso ng bawat isang laboratory, katulad ng Baguio General Hospital and Medical Center, San Lazaro Medical Center, Vicente Soto Memorial Medical Center at Southern Philippines Medical Center. Ang UP National Institutes for Health naman ay nagpoproseso ng 40 hanggang 60 tests kada araw. Kahapon din, binuksan na natin ang Lung Center of the Philippines at nag-uumpisa na rin po sila magproseso ng mga test na isinasubmit sa kanila. Ayon sa datos ng RITM, as of March 31, 2020, 15,833 specimens na po ang kanilang naproseso. Sa bilang na ito, 3,058 tests ang lumabas na positibo, 12,776 naman ang lumabas na negatibo, at 49 tests ang equivocal o ito po yung mga specimens o resulta na hindi mo masasabi kung positibo o negatibo, kaya kailangan pong ulitin. Samantala, may 1,413 ang pending at ipoproseso pa sa kasalukuyan ng RITM. Patuloy po rin ina-assess ng DOH ang mga laboratoryong nagsumite ng intensyon para maging COVID testing center. Kahapon po, nakapag-submit na po ng 5 positibong test ang St. Luke's Medical Center sa Quezon City at sa Taguig, pati na rin ang Medical City sa RITM upang ma-validate o yung tinatawag nating proficiency testing. Pag pumasa po at makapag-comply sa mga minor deficiencies, ay mabibigyan na po ng certification ang St. Luke's Quezon City, St. Luke's Taguig at saka po ang The Medical City para makapagpasagawa na po sila ng COVID-19 testing. Para naman po sa ating mga ventilators at respirators, tayo po ay may total na 2,796 isolation beds sa lahat ng levels 2 at level 3. Level 3, 1,263 na bakanting ventilator sa buong bansa. Sa kasalukuyan, ito po ay sapat base sa kabuuang bilang ng mga confirmed COVID-19 cases sa bansa. Pero makakasigurado po ang sambayanan na hindi po ibig sabihin nito ay titigil na tayo. Sa katunayan, ang procurement service ng Department of Budget and Management ay kasalukuyang nagpro-procure para sa kagawaran ng kalusugan ng initial na 1,500 ventilators. Pauna pa lamang po ito habang nagre-realign ng budget ayon sa Bayanihan to Heal as One Act.
Para naman po sa balita on repatriation, as of April 1, 49 repatriate batches or vessels ay naproseso na po natin. Ito po ay ang mga cruise ships at ibang barko na naglalaman ng ating mga kababayan. Sa mga ito, 4 na batches ang dumating na may 483 repatriates. Bukod po dito, meron pa po tayong inaasahan na 45 batches o barko na darating sa loob na susunod na 2 linggo. Ang mga ito naman ay maglalaman ng 6,378 repatriates. Sa mga sumailalim sa quarantine, 9 ang naklasify nating patients under investigation at pinabalik sa quarantine facility at 2 naman po ang na-admit sa Rizal Medical Center at sa Our Lady of Lourdes Hospital. Updates on our community quarantine facilities. Kasama ang Interagency Task Force, tayo po ay naglaan ng mga pasilidad na gagamitin bilang community quarantine facilities. Ito po ay angkop sa pangangailangan ng mga pasyente at mga healthcare workers na maaring gamitin sa pag-quarantine ng mga persons under monitoring at patients under investigation upang maihiwalay ang kanilang komunidad at ma-decongest natin ang mga ospital. Bukod po sa nabanggit natin noong 1 linggo na quarantine facility sa Quezon Institute, inaalok din po ng Philippine Sports Commission ang kanilang Rizal Memorial Sports Complex sa Maynila na maaring maglagay ng 600 beds at ang Phil Sports Complex sa Pasig upang magamit na community quarantine facilities. Sa tulong ng Department of Public Works and Highways, ganun din po ang gagawin natin sa Philippine International Convention Center at ang Cultural Center of the Philippines sa Pasay na tinatayang makakapag-accommodate ng 700 beds at ang World Trade Center na kasya naman po ang 650 beds. Mayroon din po tayong pinag-aaralan na 8 pang ibang lokasyon. Atin po lamang i-update kayo sa mga kaganapan ukol dito sa mga darating na araw. Para naman po sa case updates natin ngayong April 1, 2020, nadagdagan po ng 227 ang ating listahan ng COVID-19 positive patients. Ang total ng ating positive patients ay nasa 2,311. Para po maiwasan na madagdagan ang numero ng bagong COVID-19 positive cases, sundin natin ang mga patakaran sa pag-iwas sa COVID-19 tulad ng pananatili sa bahay, physical distancing at palagi ang pag-ugas ng kamay. Nakapagtala naman po tayo ng isang pasyente na nakarecover mula sa COVID-19 at ang kabuuang bilang ng mga pasyenteng gumaling mula sa sakit ay umabot na sa 50. Subalit nakapagtala po tayo ng 8 sa ating mga kababayan na pumanaw dahil sa COVID-19. To date, meron na po tayong 96 COVID-19 related deaths. Sa ngalan ng Department of Health, kami po ay nakikiramay sa mga pamilyang naulila. Para po sa mga kaukulang detalye ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa ating bansa, maaari po tayong magtungo sa live COVID-19 case tracker ng DOH. Ang ating live tracker po ay ma-access online sa http://ncovtracker.doh.gov.ph. So, ifa-flash po natin mamaya itong address na ito sa ating website para makuha nyo po ang everyday po na updates ng ating Department of Health on the cases of COVID-19. Patuloy po tayo nagsasagawa ng contact tracing kung saan aktibo po nating hinahanap ang mga posibleng na-infect ng COVID-19 para atin pong mahanap at maalagaan agad ang mga COVID-19 positive patients. Ang atin pong layunin ay mapababa ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa sa lalong madaling panahon. Kaya kami po ay nakikiusap sa inyong tulong at kooperasyon. Ang pagsunod sa ating alituntunin na hindi paglabas ng bahay, pag-practice ng physical distancing at palagi ang pag-ugas ng kamay ay sapat na pong tulong para hindi na po dumami ang mga kaso natin ng COVID-19 sa bansa. Pabalik po kami makalipas ang ilang minuto para sagutin ang mga katanungan galing sa social media at ating mga media partners.
tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra Coronavirus Disease 2019. Andito na po tayo muli sa Bit COVID-19 Virtual Presser at sasagutin natin ang ilang mga katanungang nakalap natin. Galing po kay Mitchie Ko from Facebook. From your report yesterday, you mentioned that LGUs must take the initiative to provide quarantine areas and accommodations for patients under investigations. Do you have clear implementing rules on how the hospital should coordinate with LGUs if ever a certain hospital does have a PUI within their LGU's jurisdiction? What are the new protocols on PUIs and PUMs as of today? Ang Kagawaran po ng Kalusugan ay nagpalabas kahapon ng pirmadong guideline sa bagong mga protocols natin para sa PUIs at PUMs. Naglagay po tayo ng karagdagan sa ating vulnerable population na sinasama na po natin ngayon ang ating mga healthcare workers na kasama ng vulnerable population kapag sila ay may simptomas. Ibig sabihin po, kapag nagpunta sa isang health facility ang ating mga healthcare workers dahil sila ay may simptomas, dahil sila ay na-expose, kailangan po silang asikasuhin, kailangan po silang itest ng ating mga healthcare facilities. So yun po ang nabago sa aming mga guidelines na inilabas po namin kahapon ng ating issuance. Para naman po doon sa mga patakaran para mag-convert po ng mga public spaces, meron na po tayong guidelines para dyan na maaring gamitin ng ating local government units. Tungkol naman po sa community management, meron tayong hinahanda at tinatapos na alituntunit at gabay, maging ang proseso ng paglipat ng isang person or patient under investigation sa ating mga community quarantine facilities at ang tamang monitoring. Sa ngayon po, dapat lang po ipatuloy ang koordinasyon ng ating ospital sa mga surveillance officers ng ating mga local government units para po makapagbigay alam tungkol sa mga kaso sa ating mga lugar. Lalong-lalo na po dun sa mga taong isa sa ilalim sa home quarantine. Napaka-importante po ng role ngayon ng ating mga local government units kasi sila po ang ating magiging arm, sila po ang ating katulong para ma-monitor po natin ang mga taong inilalagak natin dito sa community quarantine facilities pagdating ng pagbubukas nito. O di kaya sila rin po ang nagbabantay sa inyo at nag-aasikaso kapag kayo po ay nag-home quarantine sa inyong mga bahay. So ang atin lang pong hinihiling na sana po ang ating mga komunidad ay makipag-cooperate sa ating mga local government units para maipatupad po natin na mas maayos itong ating laban sa COVID-19. Galing po kay Rock Lorio ng Facebook, paano yung mga gustong mag-volunteer na healthcare workers outside of NCR? Ayon sa nabasa namin, para lang daw sa mga taga-NCR ang mga volunteer healthcare workers na kukunin ng mga ospital. Ang volunteer program po ng DOH ay hindi lang po para sa mga residente ng NCR. Maari po kayong mag-sign up, lalong-lalo na po doon sa mga taong nasa labas ng NCR, depende po kung saan kayo nakatira. Pakiintay na lang po ang mga instructions kung saang ospital o community quarantine facility kayo maa-assign. Ang atin pong lamang ibibigay na impormasyon sa ating mga kababayan, hindi lang po natin ginagawa ang ating mga community quarantine facilities o di kaya mga
COVID referral hospitals dito sa National Capital Region or Luzon. Meron din po tayo sa ibang bahagi ng ating bansa. Sa katunayan, lahat po ng regions, may utos po ang ating Secretary of Health na maghanap na at mag-designate na ng COVID referral hospitals at ang kanilang mga community quarantine facilities. So dito po sa volunteer program natin, palalawakin po natin ito, isasama po natin lahat ng rehiyon para po kung saan kayo nakatira ay mas malapit na po yung inyong pupuntahan na facilities para kayo ay makapag-volunteer. Galing po kay Rismel ng Twitter, after the hospital examines a person exhibiting mild symptoms, is there a facility where the hospital can send the patients with mild symptoms for quarantine until recovery for effective containment of the virus? Nagtutulungan po ngayon ang Department of Health, ang DILG at mga local governments upang makapag-identify ng lugar na pwedeng gawing community quarantine facility para po dun sa mga asymptomatic o di kaya may mild na simptomas pero COVID positive cases. Ito po ay isang paraan para makapag-decongest tayo ng ospital, hindi na po natin sila kailangang ilagak sa ating mga ospital. At pangalawa, ito rin po ang isang paraan para mas mabantayan natin sila na hindi nila kailangang umuwi sa kanilang bahay, makapunta po sila sa ating parang halfway na facility kung saan mababantayan sila at sila ay maaalagaan na mas maayos. Sa ngayon po, ang DOH na nakikipag-ugnayan na po at nagtatrabaho kasama ng ating Quezon Institute para ito po ay maging community quarantine facility natin dito sa National Capital Region. Kasama po natin dito ang Philippine Red Cross para po tinutulungan nila tayo sa ating mga sinasagawa dito sa Quezon Institute. Inaasahan po natin na magbubukas ang ating Quezon Institute in the next 2 weeks para magamit na po siya bilang isang community quarantine facility. Tulad din ng sinabi ko kanina, inaalok na rin ng Philippine Sports Commission ang kanilang Rizal Memorial Sports Complex sa Maynila at ang Phil Sports Complex sa Pasig upang magamit na community quarantine facilities. Galing po kay Sheila Crisostomo ng Philippine Star, has there been an assessment of water supply this summer? Water is essential in personal hygiene and hospital operations, and shortage of it can spell disaster for us as our COVID-19 cases continue to soar. Patuloy po ang pagsubaybay ng National Water Resources Board, maging ang mga karatig na ahensya sa loob ng DNR, DILG, DPWH at iba pang departamento upang masiguro natin ang adequate na water supply sa ating bansa. Kabalikat po nila ang mga local governments sa paninigurado na sapat ang supplies natin ng tubig sa loob ng mga ospital at sa ating mga komunidad. Galing po kay Jovicky ng Philippine Daily Inquirer, what is the protocol for those who have contracted or died of pneumonia in closed settings like jails? Can they be tested for COVID-19 given the high risk of spread of the virus in that facility? Bagaman po na hindi po masyadong nafo-focus ngayon ang ating mga closed settings katulad po ng jail, ito po ay binabantayang maigi ng ating kagawaran. Meron na po tayong mga pakikipag-usap at mga instructions na naibigay at nakipag-coordinate na rin sa ating mga kasama sa national agency para mabantayan mas maigi ang ganitong mga klaseng institutions. Sumusunod po tayo sa mga rekomendasyon ng ating WHO ukol sa mga ganitong settings at ipinatutupad pa rin po natin ang mga protocols na meron tayo ngayon sa ating kagawaran. Meron din po tayo para lang po malinaw, meron din po tayo mga protocol para po sa handling ng ating mga pumanaw mula sa COVID-19. Sinusigurado po natin na kasama po ang mga persons deprived of liberty sa ating tinitignan at inaalalayan laban natin sa kontra COVID-19. So sa mga dadating po na mga araw, magbibigay po tayo na mas maraming impormasyon ukol sa mga ganitong institutions or settings at ang ating mga pamantayan o protocols na ginagamit natin kapag ukol dito sa institutions or closed settings na ito laban sa COVID-19. Salamat po sa nagpadala ng ating mga katanungan. Ito lang po ang masasagot natin ngayong araw na ito. Ang iba nyo pa pong katanungan ay sasagutin natin sa susunod na virtual pressers. Patuloy din po ang ating laban para siguraduhin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Pilipino. Manalig po tayo na sa ating pagtutulungan atin pong malalagpasan ang sitwasyon na ito.
maging maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, ugaliing mag-fact check, tumingin sa verified at legitimate sources, at siguraduhin tamang impormasyon bago i-share. Tandaan, buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. At ngayong araw po na ito, it is April 1, it is April Fool's Day. So additional po na babala, huwag po kayong magkakalat ng maling impormasyon dahil maari pong paniwalaan at magkaroon tayo ng mas masamang epekto dito sa ating mga kababayan ukol dito sa sitwasyon na meron tayo ngayon. Makakaasa po kayo na magbibigay tayo ng palagiang balita at updates sa pamamagitan ng ating social media, Viber community at dito sa BIT COVID-19 Virtual Presser. Salamat po uli sa PTV4 sa pagbibigay daan sa atin upang maisagawa natin itong araw-araw nating virtual presser. Shout out uli po tayo sa ating mga frontliners. Kasama niyo po kami sa laban na ito. Mag-ingat po tayong lahat. Tandaan, we can beat COVID-19. Maraming salamat po.